Hi guys! For today's vlog is our anniversary! We have 13 years together now. Our 13th wedding anniversary. So, saan tayo pupunta? Prizm. Sa Prizm Hotel. Dito sa may Clark City! Yes! So, mag-celebrate kami. Ang asawa ko kaming dalawa muna ngayon. Isa nandun kala Ate Vida, doon siya magbabaksyon. So, solo ko asawa ko ngayon. Yun, ganda-ganda. Ilong pa lang. Ganda. So, lapit kami sa hotel. So, see you later guys. Bye! So, dito kami sa may Clark. Ito yung sikat na salakot. Ito sa may sentro ng Angeles. Ayun, park, salakot. So, Prizm Hotel sa may sa may Clark Avenue. Dito sa may Clark. Yan guys. So, celebrate namin aming 13th wedding anniversary dito sa may Prizm Hotel sa may Clark. Ayan, famous yung mga dates ng mga puno dito sa Clark. At yun ang salakot. Yun. Okay. See you after nandun na kami sa may hotel sa Prizm. Bye guys. So dito kami sa may Clark. SM City Clark. Dito kami sa Prizm. Mag-U-turn kami. Hi guys. And finally nandito kami sa may Prizm Hotel. So, dito kami mag-celebrate ang aking magandang asawa. So, ayan ang Prizm Hotel. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan sa Prizm Hotel. Okay. Bye! Yun. Finally. Dito na kami sa Prizm Hotel. Bye guys. We're about to check in na sa may Prizm. Okay. Bigyan ko ng glimpse ng pool. Ayun. Ayan ang pool namin sa may Prizm. Ito may lobby. Ayan. Prizm Hotel. So we are about to go to our room. Ano room natin? Deluxe ba? Yan, 103. Yan. Thank you, ma'am. Yun. Yes. And this is our room. This is our room in Prizm Hotel here in Angeles City, Pampanga. Nasa may ground floor namin. Viewing namin ng pool. Ayan. Siyempre, may TV. May bed. A breakfast table. So, meron siyang sink. And just like laundry. May personal rep. And the toilet and bath. Ayan. Shower room.
maybe stock room. Connecting room. So, siyempre, split type aircon. So, that's for it, guys. So, mag-aayos kami naman ng mga gamit namin. Kukunin namin sa sakyan. So, see you later, guys. Ayun. Mami, happy anniversary. Happy anniversary. Love you. Love you. Ayun. Okay. See you later, guys. Bye. Okay, ito yung pool ng Prizm. May jacuzzi dito. Pwede yung mga kids. Kasi yung pool. Maya-maya maliligo kami, pero magdi-dinner muna kami. Dito muna sa may side ng pool. It's evening na. Ayan, Mrs. ko libre sa Charger. libre sa hiram sa charger. Naiwan yung charger niya. Salamat sa aming mga kaibigan dun sa labas, sa ibang room. Nakahiram kami ng charger ng iPhone niya. So, it's 7 o'clock na ata. 6:30. Ayan. At iba pang sampot sa issue. Kahit dito nakatuto, 24 oras. Sabi ni Prosecutor General Benedicto, 1, 2, 3. So later, mag-dinner na kami dun sa may poolside. Bye! Happy anniversary, my beautiful wife. So, guys, punta kami sa may poolside. Bigay naman sa amin. It's our 13th year wedding anniversary. Now we're going to our dinner. Flower mo. Always to come. God bless us always. What is it? Bye. Pool sa may Prizm Hotel. Mailigo na kami. Midnight swimming. Midnight swimming.
Hi guys, good morning. Good morning. It's Tuesday morning, day 3. How's your sleep? Not sleeping. Why? Kasi wala sila. Siyempre, miss namin ang anak namin. Pero once lang naman. Once in once lang. Ay, hindi naman. Siyempre, the two of us only yung anniversary natin. Okay naman si Zach doon kila ate dahil yung mga pinsan. So, yun guys. Mag-breakfast na kami. Mag-coffee muna. Then, garden na mamaya. Bye! Bye-bye. Anniversary ulit. Anniversary. Bye! Hi guys! So, finally, it's check-out time na. So, ano masasabi mo sa stay natin dito sa may Prizm? Super fun. Yes, nag-enjoy kami. Food, yung room, saka yung pool, syempre. So guys, maraming salamat sa mga nag-good sa amin sa aming 13th anniversary. Thank you. Thank you so much. God bless us all. Until next time sa aking mga susunod vlog. I love you all. Bye! Thank you friends sa Prizm Hotel. So, more last glimpse. Ayan, mas yung sa room. Ayan. Ayan. 360 natin para makita yung degree na. Ayan. Yun. Ayan. Diba? So, makarecommend ko sa Prizm. Nice. Tahimik, saka maganda yung pool. Thank you. Bye-bye. God bless us.